Hello! Teacher V is here at ituloy natin yung pag-aaral sa radicals. Aalamin natin kung paano natin magagawang similar ang radicals by reducing the radicand. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mong i-click yung subscribe button para updated ka lagi sa mga videos na i-upload ni Teacher V. Kaya simulan na natin. Sasagutan natin ang learning task number 1. Make each pair of radicals similar by reducing the radicand. Ang goal natin dito sa learning task number 1 ay maging similar radicals yung ating mga given. Katulad ng number 1, yung square root of 2 and square root of 18, paano natin gagawing similar radical yan? Anyway, just a review, similar radicals means same ang index and yung radicand. Ibig sabihin, pareho dapat sila nitong index. So kung ito ay 2, dapat 2 din yung isa. Tapos, same din dapat sila ng radicand o yung number na nasa loob ng radical sign. Katulad nitong number 1, magkaiba sila kasi ito ay 2. So, dapat maging 2 din ang radicand nitong isa. So, paano ba natin ginagawa yung pagre-reduce nitong radicand? Sa nakaraan kong video about simplifying radicals, pinakita ko sa inyo kung paano mag-simplify ng mga radicals. Katulad nitong 18, walang exact answer ang 18. Kaya ang ginagawa natin kapag walang exact answer, gumagamit tayo ng tinatawag nating prime factorization. So, pwede yun natin i-apply dito. Kunin lang natin yung factors ng 18 at gagamit tayo ng mga prime numbers. Ano-ano ba yung mga prime numbers? 1, 2, 3, 5, 7 o yung mga numbers na ang factor ay yung 1 at ang sarili niya lang. So, dito sa 18, ang factor niya is 2 and 9. Then, yung 9 ay pwede pa nating i-factor. Ang factor ng 9 is 3 and 3. Dahil pareho yung 3 or dalawa yung 3, so pwede natin siya isulat as 1 na lang. At ilalabas na natin siya sa labas ng radical sign. So, hindi na natin siya ilalagay dun sa loob ng radical kasi 3 squared na siya. Ang square root ng 3 squared is 3. So, sa labas na natin siya ilagay. Pero, pansinin ninyo, may naiwang isang 2. Itong 2. Ito ang maiiwan sa loob ng radical sign. Kaya, 3 square root of 2. Ibig sabihin, pag sinimplify natin yung square root of 18, pwede siyang 3 square root of 2. Mapapansin ninyo, magiging pareho na yung ating radicals. Pareho na silang square root of 2 yung nasa loob o yung radicand. So, naging similar radical na sila. Ganun lang. Kailangan mo lang i-simplify yung mga numbers. Tapos, i-check mo kung pareho na ba sila. Ito na yung ating answer. Pero, sabi sa letter B, kailangan din natin kunin yung sum and difference. Kailangan natin i-add ngayon ito dahil sa rule ng addition of radicals, kapag same na yung kanilang radicand or similar radical na sila, pwede mo nang i-add yung mga radical. Pag nag-add tayo, ang ginagawa natin sa radical, kinukopya lang natin. Wala tayong gagawin sa radical. Kukopyahin lang natin pag nag-add or nagsusubtract tayo. Ano ang i-add natin or isusubtract? Yung isusubtract natin is yung nandito sa labas, yung number na nasa labas ng radical sign. Ayan, yung 3 at saka itong isa, meron tong imaginary 1. So, i-add mo yan. 3 plus 1 is 4. And again, sabi ko nga, kukopyahin mo lang yung radical niya. Square root of 2. Wala kang gagawin sa radical. Para naman sa difference, sabi sa letter B, subtract the first radical from the second radical. Ibig sabihin, yung second radical natin is 3 square root of 2. Tapos, yung first radical natin is square root of 2. So, yung square root of 2, ima-minus natin dito sa second radical. So, mag-minus tayo. 3. Ganun din, wala rin tayong gagawin sa radical. Ito lang yung mga numbers na to na nasa labas. Yan. 3 minus, may 1 dito na imaginary. May 1 dyan. So, 3 minus 1 is 2. And then, copy the radical, square root of 2. The difference is 2 square root of 2. Okay, next. Bukod doon sa ginawa nating prime factorization sa pagsisimplify ng radical, meron bang ibang pamamaraan? Meron pa bukod doon. Katulad
dito sa number 2, ipakita ko siya sa inyo kung papaano. Yung cube root of 3, ayan na siya, na simplest form na natin yan, or simplest form na to, kaya wala ka nang gagawin dyan. Ito ang magiging problema mo dyan, yung cube root of 24. Para hindi ka na mag-prime factorization, meron namang alternative na pamamaraan. Bukod sa prime factorization, ito yun, tingin ka lang sa table. Sa table ng mga numbers na raised to 3. Tignan nyo, 1 cube is 1, 2 cube is 8, 3 cube is 27, 4 cube is 64, 5 cube is 125. Nakukuha natin yung mga numbers na to kasi katulad itong 3, tina-times lang natin siya sa 3 beses. 3 beses natin ita-times yung 3 sa sarili niya. 3 times 3, 9 times 3 is 27. Kaya nakukuha yan. Ngayon, ganito ang gawin natin. Kung ayaw mong mag-drawing nung kanina na araw-araw, pwede kang tumingin na lang dito sa table na to. Isip ka ng factor ng 24 na meron dito. Meron ba na factor ang 24 na po pwede or makikita mo rito? Yes, meron. Yung 8. Pwede mong gamitin yung 8. Kasi 8 times 3 is 24. So, 8 ang gagamitin mo. Ngayon, imbes na 8 ang isulat mo, ito na lang 2 cube. Okay, isulat mo yung cube root of 2 cube tapos times 3. Bakit may times 3 dito? Kasi nga, ang 2 cube ay 8. 8 times 3 is 24. So, pinactor out nga natin yung 24. Ngayon, masisimplify na natin yan dahil law of radical number 1, pag same ang exponent nitong ating radicand, tapos doon sa index, yung 3, pwede na yung makancel. At maiiwan na lang ang, ano na lang maiiwan? Okay, itong isa, so just copy na lang. Maiiwan na lang dyan is yung 3 sa loob ng radical. Ito, dahil na-cancel na nga yung radical nila at saka itong exponent, ilalabas na natin yung 2. So, magiging 2 na siya. Then, ito, maiiwan sa loob, cube root of 3. Hindi square root cube root. Kasi cube root yung given natin. So, cube root to. Ito na ngayon yung ating final answers. Cube root of 3 and 2 cube root of 3. So, similar na sila. Pareho na sila ng radicand and ng index. Then, i-add natin. Again, merong imaginary 1 yan. So, may 1 dito. So, i-add mo lang yan. So, 3. Tapos, yung radical mo, kopyahin mo lang. Wala kang gagawin. Sa minus naman, so, i-minus mo to dito. So, 2 minus 1 is 1. Or simply, kahit ito na lang, kahit hindi mo na isulat yung 1. Kasi hindi naman na natin isinusulat yung 1 kasi automatic, pag walang number dito sa labas, ibig sabihin nun 1. Okay, so naging 1 yan kasi 2, bawasan mo ng 1, may 1 dito, edi 1 pa rin. So, ayun yung difference niya. So, ito yung another way. Kung ayaw mo nung nagdodrawing ka pa ng araw-araw, pwede to. Tumingin ka na lang doon sa mga table ng mga numbers na kine-cube, numbers ng square, ganon. Okay, next. Number 3. Square root of 45 and square root of 80. So again, gamitin na lang natin yung table. Dahil ito ay square root, ang gamitin natin table is yung mga perfect square. So 1 squared, 2 squared, ayan, yan yung mga yan. Ano ang factor ng 45 na meron dito? So dito ka tumingin, dito sa side na to. Alin dyan yung factor ng 45 na meron dito dapat? Okay, tama. Pwede yung 9. 9 times 5 is 45. So, ito yung kukunin natin or gagamitin natin. Pero instead of 9, ang gamitin natin, isulat natin yung 3 squared. Ayan. 3 squared times 5. Kasi nga, 9, di ba 9 to? 9 times 5 is 45. Eh, yung 80, meron ba rito? Meron pa rito yung 80? Yes, meron. Pwede natin naman gamitin sa 80 is yung 16. 16 times 5 is 80. So, instead of 16, ang isulat mo, edi 4 squared na lang. Ayan, 4 squared times 5. Again, pag pinag-multiply mo yan, 4 squared is 16. So, 16 times 5 is 80. Then, pwede na natin makancel-cancel yan dahil same yung exponent ng radicand and yung index. So, maiiwan na lang or mapupunta na sa labas itong 3. Tapos, ang maiiwan sa loob is yung 5, square root of 5. Sa kabila naman, ang ilalabas natin yung 4. Ang maiiwan sa loob is yung 5.
So, same or similar radical na sila. Ngayon, i-add natin. Again, yung 3 and 4 lang, i-add natin. 3 plus 4 is 7. Then, copy the radical. Sa minus naman, yan. Ganun ulit, dito ka lang magsisimulang mag-minus sa second radical. 4 minus 3 is 1. So, pag may 1, hindi na natin sinusulat. So, square root of 5 yung difference. Number 4, fifth root of 3 and fifth root of 96. Tingin tayo sa table ng mga numbers raised to 5. Ito. 1 raised to 5 is 1. 2 raised to 5 is 32. 3 raised to 5 is 243. So, huwag na natin i-extend kasi masyado ng, hindi naman na yun kasama dito sa 96. Masyado ng malaki yun. Ngayon, alin sa palagay nyo ang factor, dito kayo titingin, alin dito yung factor or possible factor ng 96 kasama sa factor ng 96? Tapos 32 yung pwede natin gamitin. Kasi diba, kapag i-divide mo yung 96 sa 3, 96 divided by 3, ang lalabas dyan is 32. So, ibig sabihin, ang factor niya na pwede natin gamitin na fifth root, na may fifth root, is yung 32 times 3. So, instead of 32, ang isulat natin yung 2 raised to 5 na lang. So, ito, kopyahin mo lang, yung fifth root of 3. Tapos dito, 2 raised to 5 times 3. Again, yung 2 raised to 5 is galing dito sa 32. So, 32 yan, times 3 is 96. Okay, then makakancel yung index natin or yung radical natin, pati yung exponent ng 2. Okay, maiiwan na lang ang 3 sa loob ng radical. Yung 2 ay ilalabas na natin, 2 and fifth root of 3. Kasi hindi naman natin na-cancel yung radical ng 3, so nandun pa rin ang fifth root of 3. Ang sum, i-add lang natin, so may 1 to, 2 plus 1 is 3, then copy the radical. Sa difference naman, i-minus mo lang, 2 minus 1, may 1 to, edi fifth root of 3. Yan yung ating difference. Number 5, square root of 48 and square root of 75. Try naman natin yung prime factorization dito para iba naman. So, itong 48, finactor lang natin. 3 times 16. Tapos yung 16, pwede siya sa 4 times 4. So, pwede na tayo huminto dyan kasi makikita mo na dyan na may pareho na number at isulat na lang natin siya as 1 or 4 squared or 4 na lang. At ilalabas natin siya sa radical. So, 4 na lang siya, tapos maiiwan yung itong nag-iisang 3, siya yung maiiwan sa loob ng radical kasi wala siyang kapartner. So, 4 square root of 3. Sa kabila naman, ganun din, isip tayo ng factor ng 75, edi 3 times 25. Then yung 25, pwede pang ma-factor ulit, 5 times 5. So, pwede tayong huminto dyan. Yung 5 squared or dalawang 5, isulat na lang natin as 1, isa na lang. Ayan, 5. Tapos, yung 3 na naiwan ay ilagay natin sa loob ng radical sign. So, 5 squared of 3. So, makikita nyo, similar radical na sila. Pareho na sila ng index and radicand. So, nakuha na natin yung answer. Ngayon, i-add natin. So, i-add mo lang 4 plus 5, edi 9, square root of 3. And then, i-minus mo. So, mag-start ka lang dito sa dulo. 5 minus 4 is 1. Then, copy the radical na square root of 3. Okay. So, ito yung prime factorization na ginagamit natin. Kung ayaw nyo gumamit ng table, pwedeng ganito. Okay. At alternative lang naman. Pero suggestion ko, kung malalaki yung number, huwag nyo na itong munang gamitin. Kasi nga, mahirapan kayo. Ang dami niyan. Hahaba yung solution nyo. Pwede naman tumingin na lang kayo sa table, tapos yun, i-factor ninyo. Then, i-simplify. Pero kayo, bahala kayo kung ano yung mas bet nyo. Ano bang mas gusto nyo? Yung ganito, yung prime factorization, yung may arrow-arrow, o yung may table? Sige, lagay nyo sa comment section natin para malaman ko kung anong mas bet niyo or mas gusto nyong gamitin sa pagsisimplify ng radicals. Okay, so balik na tayo dito sa number 5. So, nasagutan na natin. Number 6 na tayo. Square root of 108 and 48. Square root of 48. So, table na lang. Tingin tayo sa table ng square. Kasi square root to, so tingin tayo sa table ng mga square. Or perfect square. So, alin dyan ang factor ng 108 na po pwede rito, na meron dito, dito dapat. Okay, pwede natin gamitin is yung 36. Kasi 36
times 3 is 108. Pero imbes na 36 ang ilagay mo, yung 6 squared na lang. Ayan, 6 squared times 3. Tapos yung isa, sa 48, ang pwede natin gamitin dyan is yung 16. 16 times 3 is 48. Diba? 16 times 3 is 48. So, imbes na 16, ang ilagay mo, 4 squared na lang yung ilagay mo. Ayan na siya. Then, cancel na natin yan. Mapupunta na siya sa labas or mawawala na yung radical niya. Ito na siya, 6 square root of 3. Yung square root of 3, naiwan lang siya mag-isa doon sa loob ng radical sign. Dito naman, ang maiiwan or mailalabas natin is yung 4, tapos ang maiiwan din sa loob ay 3, yung square root of 3. Similar radical na sila, so ito na yung answer natin. Ngayon, mag-add tayo. 6 plus 4 is 10, then copy, square root of 3. Mag-minus tayo. Unahin natin yung second radical, diba? 4 minus 6. Okay. Applying the law of subtracting of integers, so magiging answer natin dito is negative 2. Negative 2, square root of 3, yung ating difference. Number 7, square root of 63 and square root of 112. Tingin na lang ulit tayo sa table. Pwede natin gamitin sa square root of 63 is yung 9. Diba? 9 times 7 is 63. Pero instead of 9, ang isulat mo, itong 3 squared na lang. Ayan, 3 squared times 7. Sa kabila naman, pwede mong gamitin yung 16. 16 times 7 or 4 squared. 4 squared ang gamitin mo. 4 squared times 7 is 112. Okay? Again, hindi na ito yung isulat mo. Ito na lang para mas madali. Pero pwede rin naman actually, kung gusto mo, pwede rin naman isulat mo yung 16 tapos i-square root mo na lang. Ay, pwede naman yun. Pero ang pinapakita ko kasi is, ina-apply nga natin yung law of radical number 1 para madaling ma-solve or ma-cancel-cancel na lang. Okay, then cancel-cancel yan dahil same index and exponent ng radicand. Ganun din dito sa kabila. So, ilalabas natin yung 3. Susulat na natin siya sa labas. And then yung square root of 7 may iwan sa loob ng radical. Dito, ang ilalabas natin is yung 4. Tapos may iwan din sa loob yung 7. So, similar radical na sila. I-add mo na lang yung mga numbers na nandito sa labas. 3 plus 4 is 7. Then, copy the radical. Square root of 7. And then, ang difference is the square root of 7. 4 minus 3 is 1. May 1 yan, pero hindi na nga natin sinusulat pag 1. Number 8, 4th root of 32 and 4th root of 162. Again, gawa tayo ng table ng mga numbers na raised to 4. Alin sa mga to ang factor ng 32? Okay, pwede yung 16, di ba? Instead of 16, isulat natin 2 raised to 4. So, 4th root of 2 raised to 4 times 2. 16 times 2 is 32. And then, sa kabila, pwede natin gamitin yung 81. Kasi 81 times 2 is 162. Pero instead of 81, 3 raised to 4 ang gamitin natin. So, 3 raised to 4 times 2. Then, cancel. Mapupunta na sa labas yung 2. Ito may iwan sa loob. And huwag mo kalimutang ilagay yung 4th root or yung 4 na index. Sa kabilang, ilalabas mo yung 3 at may iwan sa loob yung 2. I-add mo na sila. Pwede mo na yung i-add. So, similar radical na. So, i-add mo. 3 plus 2 is 5. Copy lang to. Difference, 3 minus 2 is 1. Or just simply 4th root of 2. Nakuha na natin yung difference. Number 9, cube root. O, cube root naman to. Cube root of 135 and cube root of 140. So, tingin tayo sa table ng mga numbers na raised to 3. So, raised to 3 to dahil cube root. Alin sa mga to ang factor ng 135? Possible na kasama na factor ng 135. Pwede yung 27. So, 3 cube times 5. 27 times 5 is 135. Kaya ito yung gagamitin natin. Pero instead of 27, sinulat na lang natin is yung 3 cube. Pareho lang. Equal din naman yan. So, 3 cube times 5. Sa isa naman, 40. So, pwede mong gamitin 8 times 5. So, 8 ang gagamitin natin. Instead of 8, isulat na lang natin is 2 cube. So, cube root of 2 cube times 5. Ayun, cancel ulit. So, mailalabas na natin yung 3 or matatanggal na yung radical niya.
may iwan sa loob yung 5. Sa kabila naman, ang matatanggal is yung 2, may iwan sa loob yung 5. Similar radical na sila, so pwede mo nang i-add. 3 plus 2 is 5. So, i-add mo lang to. Tapos, 2 minus 3 is negative 1. May negative to kasi 2 minus 3 is negative 1. Kaya ang gagawin mo, hindi naman na natin sinusulat yung 1, hindi yung negative na lang para malaman na negative 1 yan. So, negative cube root of 5, yung ating difference. And nandito tayo sa number 10, square root of 18 and square root of 200. Tingin tayo sa table ng mga square. So, ang pwede natin gamitin dyan sa 18 is yung 9, di ba? 9 times 2 is 18, so 3 squared. 3 squared times 2. Tapos, sa 200, ang pwede natin gamitin is yung 100 times 2, di ba? So, 10 squared ang sulat natin. 10 squared times 2. Then, cancel na yung 3. Then, cancel na yung exponent. Then, cancel na yung radical nitong 3 and yung exponent niya na 2. Malalabas na natin yung 3. May iwan sa loob yung square root of 2. Sa kabila naman, ang ilalabas natin is yung 10. May iwan sa loob yung 2. Then, i-add na natin. 3 plus 10 is 13. Then, copy the radical. Tapos, sa difference naman, i-minus mo to. Unahin yung second radical. 10 minus 3 is 7. Mga radicals, so para natin marireduce yung kanilang radicand at maging similar sila. Ang kailangan mo lang talaga, maraming pamamaraan. Una, pwede yung prime factorization, yung may arrow-arrow. Tapos, pwede rin naman kung gusto mo yung table or yung pag-iisip ng mga numbers na may perfect square or perfect cube na factors. Tapos, yun yung ilalagay mo. Katulad nga nitong example natin sa number 10. So, mamili na lang kayo kung ano yung mas bet nyo dun sa dalawa. At least, pinakita ko sa inyo yung alternative na pamamaraan. Okay? Tapos, sa pag-add naman ng radicals, kailangan similar sila. Pagka similar, wala ka ng problema. Kasi i-add mo na lang yung number na nandun sa labas, tapos copy na lang yung radical. Ganun din naman sa subtraction. Pareho lang ng rule, pero ang pinagkaiba is yung operation. So, instead of plus, minus naman ang gagawin mo, tapos yung radical dapat ay similar din, then copy na lang. Ayan. So, yun lang ang tatandaan ninyo para masagutan nyo yung learning task number 1. Sa susunod kong video, ipapakita ko naman kung paano mag-multiply and mag-divide ng mga radicals natin. I hope that you learned something from this video. And kung may natutunan ka sa video natin today, huwag mo kalimutang i-share to sa iba para sila rin naman ay makinabang at matuto kung paano masasagutan yung mga learning tasks at kung paano mag-simplify ng mga radicals. See you again sa susunod kong video. Goodbye!